Hello, good morning. Good morning guys. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, nagpapa-harvest ang kapatid ko dito sa Family Bone Farm. Dito sa lugar namin, sa Tinago. Tinago, may ugo, Ocampo, Camarinesor. Ay, ang kalabaw oh. Yan, may kalabaw. Oh. Ang ganda ng Mount Isarog nagpakita. Hindi po kasi ngayon umulan. Palagi pong umuulan dito sa amin. Ngayon lang po hindi umulan. Swerte naman. Nagpapa-harvest itong kapatid ko dito sa farm namin. Yan po ang farm. Yan po ang farm dito sa lugar namin. Tapat lang po dito sa bahay namin. Yan po yun. Yan na. Ayan ang kalabaw. Pa-harvest si Adoy. Ayan na yung harvester. Ganyan po ang pagpapa-harvest ng palay. Ayan o. Ganyan po yung pagpapa-harvester ng palay. Yan po yun, pagpapa-harvester ng palay oh. Yan po oh. Papa-harvest kasi ang kapatid ko. Yan po. Yan, ganyan po ang pagpapa-harvester oh. Oh, may kalabaw pa. Maghahakot. Yung kalabaw maghahakot ng palay. Yan, ganyan po yun ang pagpapa-harvest ng palay. Ganyan po ang buhay dito sa probinsya. Pag nag-harvest na ng palay. Dito po ito sa Bone Family Farm. Yan po. Ganyan po ang pagpapa-harvester. Malawak po yan, ipapa-harvest na yan. Hanggang doon po yan, oh. Ayan, oh. Oh. Hanggang doon po yan, ipapa-harvest. Oh. Ba't ka duman sa harapan? Inaano ko yung harvester.